Hey, there you go! What's up guys? Good morning everyone. Welcome to my first ever video na ginagawa ko ngayon sa araw ngayon. Pero ngayon, ang gusto kong gawin natin is magluluto tayo ng tinatawag na 10 Steel Fried Beef.
picture ang ating binuto ngayong araw na ito. So, ayan. So, yun na lang siguro ngayon muna. Medyo may pagkakamali pero sana sa susunod supportahan niyo pa rin ako sa mga papalabas na vlog sa aking channel. So, yan. Thank you guys and sana nagustuhan niyo ang aking vlog ngayong araw na ito. And more support and more subscribes. If you don't want this chance, please subscribe to my channel and share it to your friends. Okay? So, there you go. Keep calm and smile on.